Yo, what's up guys? Nandun kanina. Sa kabila. One eternity later. Kasi mga sandok. Bibitayin bukas ah. Hindi mga sandok. Wala, mamili ka sa Yeah, guys, lagay na natin. Peking duck, fried chicken wings, chicharon balbon. Round 2. Ayan daw yan oh. Guys, namumroblema kami kung paano namin naubos yung pagkain. Ayan, madami pa oh. Nakalagay dito guys. Ayan. Bawal magtira. Magpapain kami ng 50 dirhams. Kailangan namin ubusin to within 2 hours kasi pag lumampas kami ng 2 hours magpa-fine din. Puro fine. I feel fine. Kaya pa? na ako, hindi na ako makahinga. Kaya pa? Okay, meron pa tayong mga 1 oras. Mag-ice cream pa nga daw mamaya eh.
Guys, tingnan nyo mga itsura ng mga kasama. Hindi na alam anong gagawin nila. Yung ano, wala yung ulo. Puputok na yun. Puputok na mga estomago namin. Dapat dito yung mga kumakain yung hindi pa nag-aalmusal, hindi pa nagtatanghalian para masulit nila yung bayan. So yun guys, naubos din namin. Actually, pinagtabi-tabi na lang namin yung iba mga pagkain. Inilalim namin sa mga tinik-tinik, sa mga buto-buto. Gago! Tago na lang namin. Bakit dito sa puno mo, sa iPhone 10, bakit parang ang puti-puti na mukha? Hindi halata yung... Tsaka nakakaputi talaga yan. Hindi halata yung burog-burog. Nakakaano siya. Ice cream tayo guys, so patanggal lang umay. Kaya natin tayo, wala tayong sasakyan. Wala mga sasakyan. Ramadan ba? Walang taxi. Sarap. Parang mayayaman, taxi ng taxi. Service ko. Buti pa dun sa Pilipinas, may mga sasakyan. Kami rito, taxi, metro, bus. I like this my friend, nasaan ang Justisya? Iyan ang Makakatukmol. Itong kinain namin ngayon. Hanggang bukas na to, tapos hanggang tanghalian. So, almusal sa tanghalian. Nakatipid na kami. So, ang kain na namin uli, mga alas 7 ng gabi. Ano pala ngayon, alas 11 ng gabi dito. So, bukas alas 7 ng gabi na uli yung kain namin. Nagbabayad na po si Commander. Commander Tala. My friend, can you say hi to YouTube? Huh? Hi guys. Hello. Hi. Shout out. Shout out to Chuan Food Customers. See you. He's a very gentleman. I like his customer service. Yeah. 17. Yeah. Thank you. So guys, tapos na po kami. We're done. And we're cool. And we're happy. If you're happy, takpan namin ang aming mga channel. Bye. Bye bye bye. Sir, salamat ka. Table 5 ah. Thank you. Wow. Lakas ng ulan. Go, go. Yeah. Behind Mall of the Emirates. Doon na tayo. Lakad-lakad muna sana tayo. MOE. Ay, Baha. Tomorrow for sure. Good afternoon guys. Andito ako ngayon sa kusina. Yun po, lakas po ng ulan kagabi. At nung nakauwi kami, ito po yung nangyari ng pagahan. Ayan. Baha po dyan sa ibaba namin. Grabe, wala kasing ano dito, walang drainage. Kaya yung tubig na i-stuck lang sa may kalsada. Tingnan nyo. Kaya mamaya pagpasok ko, magchichinelas lang ako. Bibit-bitin ko yung sapatos ko at saka yung medyas. Doon na lang ako magsasapatos sa sa trabaho namin. So yun na nga guys, andito ako ngayon sa kusina at
Yung kasi mga katrabaho ni Mrs. nagpapaluto sa kanya ng sisig. Isang beses kasi nagbaon siya ng sisig tapos nagustuhan yung sisig niya. Ngayon, nagpapaluto. Magbibigay na lang daw para dabihan na lang daw yung luto para makashare sa kanila. Ito po. Ayan. Chachap-chapin ko na lang yan mamaya. Yung ba dito na chap-chap ko lang. Sarap po to guys. Crispy sisig to. Ito na yung balat to. Lutong. Crispy sisig. Yan. Guys, tuturuan ko kayo ng tips para hindi gumagalaw yung chopping board nyo. Kumuha kayo ng tissue. Basahin nyo. Tapos, ilagay nyo lang dito. Yan. Ilagay nyo dito sa ilalim. Kasi patong yung chopping board nyo. Yan. Hindi nagagalaw yan. Yan. Tip number 1. A few moments later. Yo, what's up mga katukmol? Guys, may papakilala ako sa inyo. Isang matalik na kaibigan ko. Nagtuturo din sa akin yung paano yung mga technique sa pagbablog. What's up mga kachong? This is Joe Vlog. Joe Vlog po. Subscribe po kayo dyan sa channel niya. Kain tayo. Kain po tayo. Ito yung niluto ko kanina na sisig. Tara, kain tayo. So yun na nga po, no, mga katukmol. Yo! Ayan, may papakilala ako sa inyo, si Parang Rolly. Ayan. Yeah. Support lang. Kakauwi lang namin kasi may inayos kami, may movement dun sa loob ng store namin. So, Ganyan talaga. Ayan, si Parang Rolly ha. Subscribe po kayo sa channel niya. Ayan, makikita niyo po yan dyan. O, dyan. Diyan ko ilalagay. Subscribe lang din kayo. May papalabas kaming mga video na magaganda rin. Shoutout pre, kay Kumare. Shoutout sa bossing ko. Ngayon tulog na pala. Tingnan niyo yung itsura namin. Oh. Lulusong kami sa Baha ngayon kasi umuulan sa labas. Imagine. Katsinelas kami. Ayan yung mga sapatos namin nandito sa loob. Kaya nakabackpack. Tayo. Lakas ng ulan sa labas. Malakas. Dapat Imagine, Middle East. hindi nawawala yung Umuulan. pagiging Boy Scout namin. Dapat laging handa. Oo. Buong mall, ayan, sarado na po. Mamaya papakita ko yung Baha. Kanina sana papakita yung pagpasok kaso parang napuno ng storage yung phone ko kaya hindi ako nakapag-video. Ayun, nagbura ako na nagbura. Ayan. Sige, mamaya papakita ko mamaya. Bahang-baha pa dito sa may baba ng building namin. Ito. Maghahanap ako, nagtatawid ako dun sa may kabila. Iikot tayo dun. Dun ako dadaan sa may kabila na yon para hindi na ako lulusong kasi kakaalis ko lang ng medyas eh. Baka mapasmayong pa ako. So dun ako dadaan sa may labas na yun. So guys, ito yung ibaba ng building namin, no? Oh, bahang-baha. So doon ako dumaan sa dulo na yun. Naiwasan ko yung baha. Di ba?
Approve. Tapos, ang problema, wala kami elevator. Aakyat na naman ako sa 4th floor. Tingnan nyo, di gumagana. Oh. Walang ilaw. So, aakyat ako ngayon. Shit. Baliktad. Dito yung paakyat. So, hindi gumagana po ngayon yung elevator kasi basa doon sa may pinakailalim. Bale, sinutdown nila yung electrical ng elevator. So, para iwas short circuit. Short circuit? Pinatay muna nila. Ngayon kami yung nahihirapan. Kawawa yung mga nasa dulo sa may 8th floor. Aakyat sila mano-mano. Buti na lang kami ipang 4th floor lang. Ayan. Hinihingal na ako. Walang practice. Tomorrow. What's up guys? Shoutout nga pala sa mga tropa ko sa Harvey Nichols. Shoutout po kay Sandy. Sandy Yaser, vlogger din po siya. At saka kay Karen. Ito po, vlogger din po siya. Shoutout din sa mga tropang bikers ng Harvey Nichols. Na pinangungunahan po nila Ace, Omar, Eugene, sila Brian, Jade, Chris, sa lahat po ng mga member ng bikers. Subscribe din po kayo sa kumpare ko si Julius Cacho. Ito po yung channel niya. Ayan, nagsisimula na rin po siya mag-vlog. Ayan po. Tara po, kain po tayo ng samyang na ramen. Pampainit. Sa mga bago po pala dito sa aking channel, subscribe nyo po yung nasa ibaba dyan at click nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang video. So, hanggang dito na lang po yung aking vlog. Kita-kita po tayo sa susunod na video. God bless us all.